Zero casualties po sa pananalasa ng Bagyong Uwan na iulat sa Ilocos Region. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Walang naiulat na nasawi sa Ilocos Region matapos dumaan ang Super Typhoon Uwan nitong linggo, Nobyembre 10 na nagdala ng malakas na ulan at hangin. Ayon sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Ilocos, nailikas ng maagap ang 14,349 na pamilya o 45,649 na katao mula sa 87 na lungsod at bayan. Kabilang rito ang mga apektadong lugar sa Pangasinan na tinukoy bilang pinakaapektado ng matinding pagbaha. Nanatiling madaanan ang karamihan sa pangunahing kalsada at tulay, bagaman pansamantalang isinara ang Villaverde Road sa San Nicolas, Pangasinan bilang pag-iingat laban sa landslide. Ayon sa RDRRMC, ang zero casualty record ay bunga ng maagap na evacuation, masigasig na impormasyon sa publiko at koordinasyon ng mga lokal na pamahalaan at ahensya. Kasama mo sa IFM News Tagupan na Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.